Kailangan mo din sa mga series video sa computer na dati kayo ito madali yung mga para aralin na ba. Siyempre, bawal ko gano'n. Copyright kaya. Dara ko. Ito nga, yung mga pelikula yan sa so, Pirate Bay, dati kamusta pelikula kayo? Umirap na madali yun. Mga pelikula ko yun. Kasi nung mag-search ka daw yan sa mga kanta. Wow, okay ako. Kira? Maybe. Siguro sa YouTube.
Ah, ini. Wala. Alat. Saka kumahaw, mauruli lang. Ay, shit. Ay! Ay! Iba tumangga kayo. Na-download mo ba yung pizza? Kasi rin sa ano? Download. Kasi ang luwas talaga. Mga pasiring saling. Unit mo ang ganyan, mga pasiring saling. Minsan sa Lasyape, sa Lazada. Talaga? Ba't ko na walang mga dyan siyang ano? Kung mo USB, Kaya nagbitin siya sa channel ko. Medyo sa luwas. safety na kayo.
Yan mo lang yung kontak. Bainte. Bainte. Makaroon. Ayun. Pupunta pa doon. Hindi na kumaki. Oo, rawa baga upatuloy ko. Wala kita ako.
nadako po ng God. Ay, nagawa mo lang dito sa kalarang dumo. Adaw po ng God. Butla up, butla. Ako, pre. Butla sa mga video. Butla. Hindi ka Kaya yung tuloy ano. Ilan mo ako itong makapakalit. Oh, sige. No. Ngayon ko nag-turn, ngayon ko nag-turn. Ang ka nangyari nga kay CJ. Huwag nang yun kay CJ. LR ka CJ nangyari niya si CJ. Yung cellphone. Gabi. Natabangan niya nga ni, pero na ano, cellphone. Dala-dala sa ako yung niya nagawin na yun. Di pag ako nag-i-AP. Nagawin nila ko sa kura ko na kumahay. Napalagap. Oo, pati sila pinagtigiyo. Hindi pag ako. Tigiyo. Tako na lang kasi sa mga kasi yung balik-balik yan. Gar-gar ko ngayon. Pero nakakagad ako. Nagawin ko niya. Nagulangan ka. Wala ko na mag-i-AP. Sa tunay. Pero Directo. Iyo. Ikaw yung tayo sa kabagay. Huwag ko na magmaray. Parang na lang. Parang na lang. Parot na. Anan sino? Kasi kung naman, ako, no, sa tunay. Aray. Totoo na to. Iputang na ba nila kung puta ka? Wala ko hindi nga ito na yan. Pangalan mo ito sa tingin mo dito. Balik ka pa yun. Balik pa ka. Magkano ka mga ito? Nakuha mo na ito. Ako na naman ito yung pangarap niya, ho. Besido. Ay, papel ko ako. Parot. Ako naman pala. Ako na meron ka na ba ito? Pero kung may niya ako, yun nga, isang dala ka pala na. May niya ako. Pero kung may niya, lalab ko sila nga niya. Kung masama nakaka-return, sabi ko sa'yo return. Kaya lang, keep the change in the earn. Mura mo naman kaya ka, thank you. Mura mo ka mo. Ano ito kayo na? Ito na ka, dito guys. Pero kaya ko pala. Wala. Na-hurt! Ako man yun yan, no? Hitler! Wala kayo, guys.
Dictionary, saksakot na ka. Double tail. Dapat po, mag-sasipin na pala. Sama natin ang pala. Yan ka ng budig. Kapatong ka mo! Kapatong! Baiba, kahapon lang. Tapos yan, palis na yung same ka. Ako na ba? Ayun, so, ano? Ano, kaya madali dito. Ayun. Review. Sinipsip. Opo, naka-review. Kaya naka-review ka. Organ, nagabon na. Organ, nagabon na. Pero mawawa na siya mga baby. Kaya, Hindi pilit na yung karabos nila. Para mapagura ko mga 5 seconds. Mawawa na ako. Ako sorry. Pero mag-ace na kung ba? Wala siya, sinori na ako guys. Wala ko nito, madinisag ako. Kaya ako, nakita ko mga alright sila. Ulog mo dyan ko na balik. Tortoise, iyo. Pero may alas na. Ano yung sabi ko nga, Laki ko niya gilid. na laki. Baka may iba pa ako na. Hindi, malapit sa ito. Wala. Kung ano lang ka. Luma? Mga rappers. Uy, nakadikit. Ano ba sila ba? Pero katawa.
Yan na ikaw. Binabalikan. Uy! Para. Ano kaya ako magulot ako? Remind me ako. Sila hurt? Talsik. Nang itoro? Hindi naman. Hindi yung bukol para may bali ay babalayan. Pinakamabot sila avoid na ano. Sila na laro. Buri ko. Siguro with na ano. Halo yun. Yung mga pinakagalit. Ano ko stay? Hey, bud. Good ba ito, no? Tigsog ni Agas, tigsog ni Jim. Yung nagkaroon ng sama-sama. Awit na sa binato. Eh, ba? Ano yun? You say go. Good nga, ito nga yun. Pero tapagan mo ang game. Guys, kaya nga eh. Siko na ka na yun. Ay, kunig ka kung din. Mura, mura. Mas din. Wala niya na nga. Ano na doon? Nangangalis na. Meron na rin. Direct. Mga ikaw ng boy. Wala ka na. Pero may nasabihin ko na ano. Oh! Ayun. Ewan ko hindi sa baba. Ayun. Tao ka. Kung eh. Buto ka nga sa dito. Subuko! Buto nga yun. Baka kaya ma, ano ka muna. No. Sinagay ka lang ka lang. Uy! Ayun. Parang May chocolate din kung mga madip ako. kung mga na may chocolate yan mga level. Ha? Level so Kung mag-i-red na si Wet Chocolate, si Wet Chocolate sa kalbo. Bago ka, Pero Tor. baka man nga ni Anay, sabi ko nga, baka man nga ni ako ti itaw. Wala mo na. Ako ito, sa tunan. Ay, sira niya. Sira niya. Wala. Matalik.
Na-hurt. Na-hurt. Nandiyan kita ba? Puro mainit ko. Uy! Kangay! Malis na. Iya, matanda kumain mga dito. Ante yung manual. Sino dito? Pagkatabi ka to, kaya napisyo mo na. Kaya ka, Sino Okay dito naman ka. kapatol? Abi face. Sino dito dito? Samayo na yun ka na dito. May nasap ka. Wala kang di ka na ano. Nasap ka. Ano yan? Yung mga facility dito na baray, makapag-group siya, nakapag-group.
Uwi. Tama na, baka naman ko. Sige. Bisita niya, walang balik ka lang po. Hindi mo na nga tatama. Oh. Tama na. Natitingan niya, dali ko sila mga 10 seconds. Uwi. Lucy, sila yung pangay. Ha? Ayun. Natakpan ako din, hindi pa kuwangan. Wala na kasi ng bitor. Tulog. Wala na kasi ng bitor. Uy! Sudah tanya pun, maktubah kami. Ay, natin silang sabay mo. Hindi ako magmamahal. Ano yung lagi ko na po? Itong mga live klase nga ni Sigma. Di ba, dinas na ako, Torn. Nabot. Pero pisito na maray. Kirabat ko ako sa mga. Yung basic mo tuloy yun.
Ay, wala. Yan. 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 Inscription nga kami tawag ng snipiran. Pwede ka dyan maglas ba? Pwede ka dyan. Snipiran man, ito, luya ko. Lulo-luloin siya pa dyan. Hindi ako nagkano kasi ito. Hindi lang makabot na kayo kasi sa ano nga. Gawa ng gurulok sa dino. Morning wife na ito. Oh, ito, nakasalikod na gano'n ako. Hindi din ako pala. Oh! Ayan, ganyan ako kapila. Kaya ko yun, pagkakul ako. So! Diba kahapon lang, ikaw rin paalam. So! Ito po. Oh! Malani. Wala ko. Wala kang mga oras na bibig na tayo. Tanga, yung sino? Nagkakanta ka, di mo ito doon, alam mo ito, sa chat ka ba? Sa mga kumipurni, mga nagkakanta ka nga, yung ano ka dito? So, maski, ano, maski, ako na pagkakili na lang sa kargas ko din na tayo. Grabe ito ka. Dito pa lang ako, makakaya ka doon, diba? Siguro, Ano po? Oo, diba? Ano pa yung mga ito? Laban-laban siya ko. Wala to, hindi ako boy. Alam? Mahok na naman. Hmm? Huwag mo, paano mo malipat sa'yo? May computer, mga ganito yung computer. Ano kaya Tablet. Magamit yung tablet. Ikaw? Ano nagkaroon ka na? kahit nagsasakyan, kahit walang tayo. Mauna ka na. Okay, bakang ano, may mamatay kang diabetes. Go! Ano ka sa Ano ba hindi kailangan? Sasaktan ako kahit na walang tayo. Walang Kasi siguro ito, ako naman. tayo. Gusto niya. Walang tayo. Tapos bagat. Nagdamag na ito. Nagdamag na ako ito. Pwede, ayun nila ako ito. Mahulog niya. Magpagawa ka ng diabetes. Sual po din.
Agak-agak na kahit sa depende na ha. Kung makipagsigaran ng itong kapita, makaiprogram itong portfolio. Ngagal makali ko. Ano ba ito? Kapulit yan. Apel ka, yan na bulwagan. Kung order. Nang kalapang ka. Rio. Oh! Nag-visit na kami, pero manigap na ako. Oh! Hindi lang ako, ano kailangan? Ano, nag-chat na din. Dahil mo, kung anong oras ito. Hindi mo mapanabot. Number 1 na sila. Ano, para. Mangkuran na. Tawad na pera. Pinte. Saan siya nagpakal? Anong, Marta, maganda. Tingnan sa LinkedIn ka. Ay, magkano. Saan siya maganda? Ito naman. Kapulo na klase ang batli. Nabigitin na sa Ikaw kan demanda, ano, American ba? Sa Maple Road. 65 kilo. May mahili kong tadigi sa ano, sa hotel sa ko. Every 123. Sa pulo. Gitu sa tindahan mo. Ayan talaga. Every 123. Tindahan na yun. Tindahan. Ano kaya? Ano yun? Kung may tindahan pa, may ito. Di mabalang wifi. Every 123. Kanya.
Nakawari. Pero, alam mo, order na ako. Pero dapat kanya naman sa OTK. Diba kasi 75 sa OTK? May carry ko pala parang yung prutas. May gulay, may manzana. May gulay. May ganun ba nagawang ng gulay? Ako mo pala din yung puro. Magarli. Ako naman na yung puro. Makaya pa ng prutas. Oo, ano yan? Meron mga manzana.
Ano na eh. Ay, nag-cellphone ko.
yung magpunta dito, yung malagi sa ulo. Ulo pati agad. Malagi sa natin ito. Ano gano'n pa doon? Gano'n pa doon? Di ka ano gano'n po? Ano gano'n yung pain? May ito po ako na mga different tayo. Kaya na ulit pala. Ano ito? Nagkakit si Nene. Benefit na si Nene. Ano tayo mga topic ko na ito? Ha? Mga ginagawa ko talaga. Hindi man naman sa karning ito. Hindi ka na tiyan mo niya. Ako na tiyan mo tiyan mo na mga ito. Hindi man naman ito mako. Ito na iagin mo. Salve.
Open siya ng processor. And then, Hindi.
Nag-check pa ka na sa ko. Ayun, nagparang kandaw kaya ang tinda naman. Nagparang kandaw kaya ang tinda naman. Kaya nga, hindi na ito. Kita nung bigay. Bilhin si Jim. Sama ko rin ay kandaw. Kaya nga, naman kaya ang nakuha parang kandaw ko na. Ang pusi. Eh, babangan na yan. Babangan na. Hindi pa ako po dyan. Makaluman kang balik-balik, kung ang tao. Hindi naman makaluman. Hindi balik-balik. Tama, ipabangan. Babangan talaga. Pari mo lamang ang payo mo kasi kang sumama dyan. Tawag ka. Pagmano ka sa kanya na kwasa ang makuha. Makaan pa ako, ano ba yan? Bako ako tawag duman. Hindi mo outside. Mako ako tawag duman. Siya magkiraman pa ka ano. Diba na kumakang tao, bako mo siya. Kasi kung siya, hindi niya ka nagpapagod. Nakakot ang statement. Nakakot ang statement. Nakatakot. Nakakuha mo sa duman. Nakakuha mo sa duman.
Hindi ako magkakaya. Kabakan, man. Nabigay ka naman, man. Pariman kung po, naniwan. Alam mo kung si ano, one duman? Oo, kung ang tawag duman na babae, isan anong sa paramundo. Ito, kaya kakula ang nakukuhaan niya. Halimbawa siya siya, bawa 15. 5 pinero sa iya. Halimbawa na ito. Wala na ito sa kapitan. Kapitan ang nagpapakakula duman sa itaas. Hindi ko man alam kung pinakakanin niya rason. Naingat na duman nga rin si Antonio sa itaas. Nagdurulaga, nawalat ko na lang kahoy. Kaya tinaan ni Antonio, binaka niya duman sa baba. Because niya. Naginibunan nila itong mga tukawan. Hindi mo magpabagal maasin mo sa sarili. Napapakahalin mo na siya magkaw. Kaya nga yun, bakunan yung parang niya ako. Magkuhaan mo na duman sa kaya nga ni, o paano? Kaya nang pinabira ko. Ano ka naman kaya ni? Ano magkano kayo mo ba? Nagpukan ako ng puso. Ano yung sisyon mo na sinaan mo? Ano ba? Paano nga siya? Ako lang sila yung bukas. Para mo man sanaan. Ada pagdidikaan, makul para sa susugma na dahil nagdidid. Kaya ibang ng suko. Paano magkarang? Na, pares na magsusudwa. May kukuha ang duman. Ito na kung ginagin ko, kang may mga sinapalagawa. Out to support. Out to support. Ay, dalam po. Paano data isolis? Ha? Isahin mo, wala ka na.
di ba mong yelo? So, yung tagaro, yung 30. Ito ka, di ba ka ada mata. Daw, may sisi. Payuwa na da ito. Sabi kayo. Ha? Bilay mo na sa cellphone mo ha. Hmm. Ay, pa. Ano yung nagdaro? Bawal, mami. Ano ang tanong yan, Sir? Maraming nga mawala na. Maraming nga mawala na na. Kupon. Tindahan sa nang naguguro sa ibo da. Ano ko kung nakikita? Pagkaroon ng ibig. Bakit hindi pa ano? Bukas sa ang lang, hindi saan. Kung may picture pa sa ako, kung pwede ko pagadang hindi. Pagadang ako. Hindi na ako makaporta pa. Sige, may mamaray kayo itong pinag-upay ito. Ano? Sige, may mamaray kayo itong pinag-upay. Sa taon mo, kung ano ito, ano ito? Parang, ano man ako buhay? Diba? Talaga ako magkakapapa. Dito mo pa ito, nang paslangit mo. Ay, na-escort na siya. Pag sumunod mo, sige, dahil ako na sabi ko magtuman. Ganun mo yan, makiningan. At syempre, sabi niya,
Pero kung agay, yung kukuha na yun. Ayun, ang panahon ng sinabang ulit. Yung mag-minaw ako naman.
Mas pinakakala. Pinakakala. May nakaan. May nakupaman. Anong grade mo na, no? Ha? Anong year? First year. Tumungkot na lang eh. Ang degree na ako pagtapos sa kapag year. Ano ang nagapan mo ang degree? May kakapal din, no? No? Mangyayari sa ating mga mata. Nananapala tayo at ikasiyahan. Hindi mo bakit tayo nagkagitigan. Pag-initi ang para bang naliliban. Mag-iingay kahit sobrang tahimik na kapaligiran. Kahit may nagreklamo at kayong pakialam. Panahon ganun ka pa, laging pumupunta. Di na asahan, may sorpresa ang nagmula. At saya hindi ako nagpapalala. Pero okay naman ako, basta magkakaroon lang ako lana. Pero wala ko anong masaya, kaya sa mundo ko wala nang makakagawa. Makakatog na sa'yo ng pagdama. Pag-ibig mo na rin kaya itong pag-ibig ko. Inuugat kaya na amin ko ng dami. Imisigit ka. Ang dami, imisigit ka. Ang painom baby ko. Ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Napiling ka pa nga umikot para saan para hindi kita. Kasi di ko na matiis lang. Dahan-dahan di lang namimiss lang. Ilang beses naman narinig ikaw ko pa rin ang gusto kong kinikis lang. Di mo mapayag na di kita kasama. Umataya pagdating mong asawa. Nakaalala sa anong bagay. Mawala man ako sa sarili. Lagi nandiyan ka. At kung mababalik ko lang, aayusin ko lahat sa loob ng itong buwan. Maghihilom ang lahat sa puso mo na duguan. Balang araw kaso bilang umulan, yeah. Wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa. Makatumba ka sa'yo ng palama. Alam ko naman kasalanan ko, o sinayang ko. Malabo ng pagbigyan mo, malabo ng pagbuksan mo. Kahit ano pang paghirapan ko, paano kung ayaw mo? Anong magagawa ko?
anong magagawa ko? Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi ka nasa puso't isip ko. Isip ko, mga na amin ko, man na minimiss kita. Ano yung no, dati ka magpararani dyan. Talong range ba gagamit mo? Parin kita, ipagdarasal pa rin. Kaya ilamat sa pag-ibig mo, ganyan sa puso't isip ko. Isip ko, bagay na amin ko, nang namimiss kita. Na namimiss kita, dahil ikaw pa rin ng baby ko. Baby ko, lagi mo lang na sa piling ko. Sa piling ko, pag naungi kong darasal pa rin kita. Dash! Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti ang buka sa aking mga mata. Nagulog pala tayo na di kasayahan, hindi mo pagkat tayo nagkakitigan. Pag-ingiti ang kanan nahihirang, maghihingi ka rin sobrang tahimik ng kapaligiran. Dahil may nagre-reklamo ay wala tayong pakialam. Panahon gandun ka pa, laging pumupunta. Di naasahan may surpresa ang laging kita. Ang saya-saya, ayoko ng pakalata. Tayo na kinuman na nagkasilan, wala ka na. Sa mga alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko, pag-5 ka, 5. Ito ba nasa gilid nito? Salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo. Magdala-dala ka na. Magdala-dala ka na. Miss kita, namimiss kita, kaya ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko, balat-balat ka na sa piling ko. Ano kaya lang? Ay pa rin kita. Matikis lang, dahan-dahan kitang namimiss lang. Ilang beses na ikaw aliwin at ikaw pa rin ang gusto ang kinikis lang. Di mo maparin na di kita kasama, umakaya at dahil kong mag-asawa. Nakaalala sa anumang bagay, wala man ako sa sarili, lagi nandiyan ka. Ako, mababalik ko lang, ayusin ko no at sa loob ng pitong buwan, magigilong na lahat sa puso mo na duguan ngayon na. Yeah, kahit na wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na makakagawa. Alam ko naman kasalanan ko, ang sinayang mo. Malabo na pagbigyan mo, malabo na pagbuksan mo. Kahit na magkahirapan ko, paano kung ayaw mo? Diyan sa pintuan ka sana ano? Tapos lubos ko taka muna sa pintuan sana. Sa luwas ba ano? Na namimiss kita, kaya ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko.
Sulo ka sana? Luwa. Ang saya-saya ay ako ng pahal na tama. Wala kang inuman. Likely kumusta na? Ako na tong kaman. Q! Ay. Likely. Yan o, ganda ni Nano yan. Yung visitan. Kataw, kataw. Bang, bang, bang. Satu. Hindi yan nagagamit ng ibang ability. Wow, Q. Bang, bang, bang. Click. Nasa loob kang daga mo. Nakapag-ibig. May gusto mo. Invalid yun. Kung makapag invalid yun. Duman ka sa daga. Duman sa daga. Napakita ko. Invalid yun. Hindi, mahilig yung kapasunod ko. Hindi mo sila magpag-ibig. Pili mo pag-ibig na nasa loob yun. Hindi sa gabo, nasa hindi mapag-ibig. Dahil pinakamin siya. Yes, man. Diba, ang ko yan, ang taxi traffic, ang ema. Ang sakay ko ang ginagawa din. Now, nagkabot na lugar. Hindi mo ito pasunod sa board, hindi mo ito ganyan. Ano ka na? Ano yun na? Ang
kumapit yung pag-ibig sa tito. Alam ko, tito ko na yun. So, kaya na, abigado ka. Ang galit ko. Yun yung nililito ko naman. Kasi palibot ako yan, nakakabili na. Pag-ibulap, nag-ibo na lahat. Kasi authorization letter, na siya na ang malakaw sa ito. Pwede naman. Ang maganda ako mag-ibig ka. Pag-ibig ko na sa abigado, saan ka naman mag-ibig ka? Doon ka na lang ba? Ano may kuhan pag-ibig mo, mga pag-ibig ka. Na siya ang malakaw. Kaya maganda ko. Dahil yung pag-ibig. At bakit nga ano na kami? Kaya po, Ano yun? Iba ang kasi ang malakaw pa. Ito sa ano mo mag-ibig na ang sarili ng turo ba? na siya ang malakaw. Ano ang lalakaw mo? Siya ang malakaw pang pag-ibig. Lalakaw mo. Anong lalakaw ng titulo? Ano yung titulo na ba? Anong lalakaw nila? Hindi ko para mahakot sa kaibig. Anong lalakaw? Ano yung titulo niya? February. Ikaw ka? Kaya mo yung yung salt kaya? May pinag-ibig ito duman sa laog ng working. Sabi na ano yan, duman sa laog ng Diba? Yun mga ito. May dating tinuro mo naman na pag-ibig kasi. Pero kamo sa natin pag-ibig kaya araw sa
Harong na yung bill mo kami, magpapakinarong mo. Pwede ba? Kung ikaw ang titulong araw ka nila, Manipul yata siya. Ha? Ano sa CCTV din ang ginagawa kapag sa mga September. Kasi October na nga nito, patapusin kang October, tayo December. Pero, ito na nga yung death na naik na ano naman sa parang si Jill Bugalo. Si Sala, Bomon, ay tabako. O matatang tabako si Jill Bugalo. Sabi ni Dr. Yan ang hype. Nag-tax man na ngayon sa 1 million. Dahil pa man nakitulog. Dahil pa man nakitulog. Nag-tax man sa na. Kasi ano kaya sa ito, nasa area na ito. Taxman sa napalan. Kaya nga, sabi pa kanya attorney. At kasuhan pa so, tax, declaration, bayaran. Pagkatapos ito, pag-ibo na kita extrajudicial settlement. Saka na kita mga kasukol. Sabi ko tulad ng kampanya siya. Yung mga pag may ano yan o, mapa,
extrajudicial. O pagkatapos nito, maka-extrajudicial na ako. Ito, relax na ito, interesting ako, buwan din ko na sa iya na. Mahal. Oo, may halit na ito. Kasi may may daga siya duman sa laog ng daga. Na man siya tumatulong na kuya tumutuon. Pinamana ito sa iyo, di ba? Nagkasusurutan siya na may surat ito na sa iya na ito. Yung duman sa assessor. Sino nga? Ayan. Nag-afford si Carlo kung saan ito mga taxman sana ito. Taxman sana ito. Ako nga dito, patakdan ka ini. Ako dapat panaw ng kwarta sa sa munisipyo. Tax man sa tax declaration, ito nakaputan nila, tax declaration. Kasi sa tax declaration ng kayo. Kayo ang sa magbayad. Natural, magastuson. Pag siya samantarang na magastuson, dahil talaga ang maaasikaso. Dapat mag-asikaso siya, aros na siya ang gastos sa inyo. Magpamitin siya libre sa kuya, aros sa inyo ang bayadan. O, pero, ano siya, aros na siya ang bagantang. Pag maano siya, o pag muna niya, siya na kaya mabayad. Survey ka na. Teacher ko paano, di ba para tulong niya sana survey tugang. At hindi kami nangarapot sa muya. Paano na ako? Dahil ka man nakasabot saan. Ako man ito titulo. Ako man sana. Ako man titulo. Ako man naaraman na. Titulo ito. Tax ito. Binayagan na tax ni minuan. Ay, sir! Ano ko ba? Eh! Ako, 0.4. Nasa kasuan, pahali yung nasa nasiyaan, pahali yung nasa na, ano yung pa? May titulo dahil. Medyo man, libon. Ano to? Bakit tinulungan mo yan? Paano kaya? Paano kaya? Kung pati kayo. Ano ba pala mga kaya?
Kaya ang halaman ni Dato, sige niya ka ng ano, pang ano niya, dahil ako minaharap sa mga tuba. Ang halaman niya, ang mga kasama niya, para talaga. Kaya na, niya ako, hindi niya ako sa sabi ko na, hindi ko pa talaga natagay ko na ano yun eh. Alam mo, kaya kakain ka din. Oo, dahil mo hindi makapagawa. Mas tikim lang. Kung agad ang pagkain na yun, parang may sila naman. Hindi naman sa lahat. Supat sa nanila, ang pwede niya sa lahat. O paano mo sa ito? Ikaw mo rin magalit. Yang na sa dito ko na. Sabi mo rin magalit. Magalit ko Kasi nito. naman ko, mahalik dyan. Oo, gusto ko siya. Ang sabi yung hindi, kasi ang siya sumamahan niya. Ang kabahan niya. Dokang. Dokang. May naka-start na din. May harong na din. Buha ka mahal. Magkaroon na ito mga. Ay, kata. Pinaong mo nga ito. Hindi mo ako. Hindi magandang May naman na makakaroon siya. Baso ito sa tuga. Sa tuga na ito. Kasi nagkaroon ng maximum mahal. Mabayad naman sa makabayad sa tax. Mapalibong estimated settlement. Yun na. Nakasukot, bakit yung na ito? Daw magsakot kita Ano kita ba ito. validation? Okay, baso pa. Basta na mo, hindi dahil na. Okay. No? Hindi pa. Hindi pa magpila. Ano nila? Ay, sabi kaya ni Get sa Pusnas, dapat ready lang ka. Yan, hindi na mapigang Ano gagawa natin, no? Sino ako gabuo? Ano nga yung COA? Oo. COA? Oh, Titingan. Madumanas sa Titingan ka ba? COE. Makasibol na
Pati yung kapit na hali. Iba, di ba kayo yung kanya? Ako na mo sa food Tracy. Tracy? O bakit itong original sa Ay, di, pare. Relax mo na yun. ang buwan niya mo ba? Excited. Ako man pala siguro, tax man siya namin na yan. Natural, na tax nila naman, kaya nagdadamit nila. Alin mami? Aking hayop ka rin. Pinagsan ko, ay, moroso. Dawa, nagpangalan din ang buwan. Ha? Ako na kami din na tayo sa nagdadamit. Sabihin mo lang, ako man, may original cellphone ha. Kita nakapangalan mo. Kita, ang hindi ka na. Hindi ako kutsilyo. Gagawin ko ng kutsilyo ko lang. Ay, ang kutsilyo yung ganda eh. Kung nag-ilog sa nangat, nilagiro ay. Tulad mo na natin. Oo, anda. Kasi nga siya, ako naman pala na yung ang say. Kaya kita kain siya. Hindi naman na. Ha? Wala naman na. Siguro, para mga bulong ka. Television man siya na ang kapos na. Kakain ko pa. Di ano siya. Unlimited ang boy. One touch back for me. You know, Sabi niya, tax man siya niya. Halimbawa, oo, one tax plus for me for you. Tax man siya na. Bakit man ang okay, nag-write ko sabi na nga sa ikaw din daw ang group din daw. hindi ko na pag Sabi, dapat dapat ako kami sabi na rin, sabi rin yung oo, kaya naman daw naka bayaran mo na sa banda ko sabi ni Bruno kaya kaya naman nagpapagod. Ano, sabi. Yun ang pwede ka? Oo. Pwede ka? Oo. Kahit mo yung ginawa, hindi na lang. Kung matarong ka ba sa personal, yung sisa na sa tugon na kayo. Yan, no? Oo. Pinayin. Ngayon, yung Yaw ka na dito. Yaw ka na dito. Para ka naman ngayon. Aray mo. Personal yan.
Ano magkakaya? Ispilan mo ba? Ito magamit na ano? Ganda ba? Ganda ba? Tama na eh. Ano pa man yung gumapa na nila? Parang tax declaration. Parang kang kapot ko, tax declaration. Tama na ako ka ang papay niyo. Arap mo sa nailita. Ano pa pa rin sa engineer mo? Tax declaration. Uy, no, kasi Ari magkwento-kwento, ipunan, para magkwento. Ani kita si Marilis kasi na aral bayan. Na pag sige, may baby matibay yun din. Ako, magkano po ang kanta ng layak mga parang sa pagkaya sa kanya? Kaya ako yung
ko naman ay. Nagbayad na ka. Ito na daw. Yung one, nagbayad sila. Yung magsanay siya. Pero dito, okay na naman. Hindi na siya marilin ko. Hindi siya na ano ko. Hindi siya kaibanan nila. Una nila, hindi lang makalagay ka. Arat nito, kuda pa din sa albay. Ay, dahil ako nakabas. Dahil na ako nakabuan. Oo, ang kawan na siya babaon. Record sa pwede, bayaran sila. Nakayanan na ka lang. Makaigi ko na kumakita. Ang nabayanan nila. Pag-point ko. Bayaran nila. Kung baga, record ko na, ano na ito? Iba nga sa pwede. Ang gahos. Na ito pa ito. Manimawa 10,000. O manimawa 10,000. Pero di ka ito. Kinainin na kapag nagkagala mo. 1-4. 1-4 ka lang. Nagpamarihan yan. 1-4 is 1-4 yung tumali. Dapat ko pa inisipin ko. Hindi man anak. Sa lahat ka mo dito. May nagpasigo mo. Sa amin na rin. Hindi galit ka. Hindi sa'yo nagkalamutan. Hindi galit ka.
Kapag nagkatawa ka, ay, yung karahan kami gawin. Ano ko na dito? Ay, wala pa matawa. Hindi ka tatawa. Mas mura pa, magsasaro. Ginawit mong hirap. Uy, pagli ko ni kumain ko. Hindi kami nakasarap na ibak siya sa labo ay sabi. Kulong. Kung parang ang ano ba ito? Sorry, ang papalit. Okay ka ba? Matapos ka. Ay, guys. Ha? Kung gawin ay patuloy. Kung gawin, kita mo. Ay, kaya talaga, bigyan niya. Ang tip ko lang kan, pag nag-tigano ka. Aking untian. Ay, kailangan yung staro. Ito po, tungo. Talo. Ito, lagi. Pang sa tutulong ng mga kanay na tinutulungan. Yung bisyo lang ito. Ito, ibig ko ni dali mo ano ako daw ano. Wala wala. Ito mo ano ko. Balitan, balitan ko ba. Ay, pero ano ko na lang maging parala. Wala mo sa nama. Para mo Oktubre, sabi ko ba? First week day in Oktubre, sabi.
Oh. Oh. Pagkaroon ka ba ng ginawa?
Sakay na dahil, before na sakay na.
Sino? Ha? Open 24 hours. Open 5 hours day. Sa ano? Sa coffee. Tapos sa main ganun sila. Ako sa tabi. Ako interview. Tapos sila. Ano? Hindi ako kayo dito doon. Tika na yun. Ano? Mali ka po. Hindi ka lang pa mag-proceed mo. Kasi pag niya damo na ako. So, magkaroon ko siya. Buwang alay. Ay, itong inaw gawin doon. Bakit itong inaw? Ako, yan. Ito na ito. Sigurado na ito. Sa klase ko talaga. Sa huli. Naman sa daan nila. Hindi ka nag-ano. Ngayon, yung tinataka sa kahit sa Luna, kahit kayo. Tapos, tinanap ko pa naman sa kalula mo. Arak ko, ito, ano, ano, tapos animado. Kasi ano, si kasi kasi na yan. Wala mo tayo sa pena. Gusto yung ito literal. So, ay, dapat mag-direct ko. Ako mag-direct sa mga ko, unang yung idalog sa yung pag-complaint na walang laban niya pag-luwa. Noong nga nung pinataan niya ako interview sa pulisyo. Tapos sabihin mo lang kasi sabi ako na sa task force ko na ito. Sa force niya. Sa force ko ba? Kasi ko daw. Kaya interview na siya. So, ganyan eh. Ganyan na ako na dito. Kaya, ang force ko na ano, kaya ko sa kaya tayo na sabi niya pa sabi ko pinakatawa. Ito sa buhay pa, ito na yung pinakatawa.
Ikaw dati ka sa buhay kung tayo, wala lang ako tayo. Sabi na sa inyo nga ito, ano mga guys, sabi ko din siya, hindi ako na, ba't ka, hindi na naiyaw, may sipaw, atas, sabi nga rin, ano, wag ka rin. Ito, wala eh. Mamurog-murog ko. Pero ba't ako nung pumunta talaga dito kay Ibo, ano, Ibo, email. Kaya ano mo? Buwa ko po na madali. Buwa ko po itong madali. May effect ba ganito mayo? Kasi yun. May effect pa so. Siguro, baga. Ano ba ba din? So, tayo. Ayun. Kasi ano, diba? Try. Ano nga ba sa Sabado? Hindi mo ano ay pati may triplanting kami nga yung kung totoo ano ko hanggang European na sa ngayon or daw Sabado pili ko. Sabado ko yun. No. Sabi? Ay, tambay lang. Sabi mo, yung sisi ka muna pala. Yung sisi ka muna pala. Sisi ka muna pala sa loob. Sisi ka. Sisi ka. Sisi ka. Hindi, teka, pinto mo na hanap ko na. Nagpapatatama din na. Tumudan mo ka na. Ayun, hindi pa pa. Kaya nakita kami ko. Lubada ko ako na. May internet mo.
Then, natin daw. Then, okay. Ikaw po sila, tingnan na tayo. Kailangan pa. Ito nakaharap sila. Ito, kailangan. Ano position na ito, sir? Yun. Pagdating na. Ano ginamit na na ito? Tuloy nga dito. Tingnan mo kaya. Pero sila ako siya. Pero nagpapalala ka na. Ibisin ko sa right side. Mukhang palawan. Taring gawa ko na. Kasi. Ang magkiri ba din nila? Kaya nang check ako. Kaya nang ko yun na tayo yung para ang yan. Pagkali tayo, dahil ito awit. Sabi mo ganda yun. Ang dito kayo ng sensor. May susunod tayo. Kaya, tulong kayo siya. Tama, nakakutulong ka. Hindi ka sabi na. Teka mo. Dahil ko na hiling ko na ako i-resume mo. Na pasiring kayo naman sa inyong ka. Ano sila sa ano? Google. Sa Google Chrome. Tapos then that one ay 10.0.0.1 i-type mo kayo pag kami kung yun nagagamit natin 10.0 tapos 1 ang tawag yan tapos nahanap ko kayo hindi kayo po ay kung yung nasa cellphone baga ay nagsigamit i-type mo talaga siya hindi pa para 21 natin
Eh, naman, kung na kami no, paano doon kami? Ay, bawal na, mag-log. Tapos nandiyan sa ano, ano yun, no? Yung inano kanina, tingnan niya, Ako kung hindi ba, saan? Ilang so, game, magano po, libre, libre lang. Basta, ayun. Doon. Kaya ba ano? Airtel ba? Trabaho? Ha? Nakabang. Ito tama na ay. Ano na oras mo? Puta. Ako na ako.
City ka lang. Bata? Okay. Ito, guys. Bueno, loko. Ulit ako loko. Kulong sa kulong. Kukumaray. Ay, puta. Ginamit na dahil masama ka dahil. Yes. Ganda. Ah, tapos na? Ulog buboy. Para bilang boy, basta no? So, nakabot naman. Ito ba ito? Ano to? Oh, puta nila. Buhay, puta.
Walang karne.
Yan, dito ako doon. Eh, bawal ko wala po. Balik ka lang doon. Balik dito. Saan ka pala? Doon ka nagkita mo lang pagkain mo dito. Teka, nagpagkain na. Ito ko yung malayo. Dako lang din naman niya. Sabi mo, okay, sino mo lang matapos? Mabuhay ito kayo. Nagdala yan. Iyo. Kasi pag hindi mo yung nakakali. Ha? Oo, ito ko. Tapos maganda mo. Kung mag-yes na. Kinapay, kinapay. Ito. Bakit ako ba yun? Yan, ito. Yan lang. Uy. Alam mo, kapag nag-exercise ano ba yung sito rin? Marami pa lang doon sa Oriental. Ako yan, 200 na bagay. Oriental din. Ano, 180. Sa American Global eh, 200 na. Eh, mali-pili. Hindi nga. Sa American grocery, 220 ang pagbuba. Barato na sa tao. Ang pinakamadya sa Pandaya, ano kaya, 260. Ayun pa pala sa aligaw. Ano naman dyan. Pero pinagbaratan ko na naman yung 250 ang pupunta. Kapatay, kaya lang. Pag may nagpakal, yan. Pagpapakit, nagpapakit. Sakto, ano ba yan? Kapatid sa piso. Ang pangarang ba kayo na sabi kayo? Harap mo dati.
masyadong piyoso. Ah, piyoso na yun. Yung isang high blood, Napagal kita kayo kasi 23. Isama kang barato dahil makakaroon. Doon sa may ano, sa may titimol ko na. Kung naman nagtitim ng kakliya ko doon sa may ano ko na, sa may Southeast Tagtag. Kapang na matulog dito, yung gulong dito. ay, wala mo lang. Ay, wala mo. Sige, sayang mo po ang Lalo ako nga, isang dito sa Bisaya. Pero, dumating ka, Sa pa. kung wala din siya. Hindi na rin may iba na kawawain ka. Yung mga
Hindi na nakamot sa Oy. Yung nag-college ka, no? Gusto na. Tingnan ko lang sa'yo. No? Dahil ka nag-college ka, Natabong lang. eh, nakarating ka sa panahon. Ako na nga eh. Ano yung inspirahan mo? Inspirahan tao. May tawa ka na. Guduan na ng araw sa'yo. Guduan ng araw. Hindi ko papas pa. Ay nga, figure ko yun. Apply yung ka. Ha? Tingnan mo yun. Sarap? Tingnan mo yun. Tingnan mo yun. Sa account ko. Ito mo yun. Dahil lang. Dami niya na sa baba. Nililit na higit din eh. Ay, yun mo. Yun mo. Yung gamit ko na. Yung pagkuhan mo. Hindi ko eh. Puputan niya na. Hindi ka mo lagyan ng Oo, nagkano, si tayo na si ano, si nagtulungan nila yung kaya. Momelo ba? Diba? Kaya naabot lahat. Utang na yun. Pinipid ko.
No. Kobe mo nga tol. Wala ko tayo. Kobe mo nga. Kalaban dyan.
Ito nakaginaw. Gawin pa na. Yo. Okay. Kasi po, wala na po mga present ako ko. Ay, dahil ito po dito ako. Pagkakami ito sa kaligyan. Yo, kaligyan. Yo, kaya. Ito na darang mo. Uy, kayo, kulyap. Ay, ba siya? Uy, kita ko. Paano ko dala yan kasi ako? Ay, darang mo din. Matulad mo niya. Ay, una. Balik ka ba din? Balik ka ba din? Yung gas, balik ka. Ano ba pinakalaman? Ya, daw ba din? Paano mo ito pinakalaman? Ganda mo, kay Sira. Ganda sa kalay. Hindi ka. Ano ba yung mga Totoo kaya pwede ito na kayo. Ano ba yan? So, kawalan. Wala kong tanong kayo dahil. Ang isa mo. Ano yung ito? Ano yan? Mami si Mari. Ay ka. Ayaw po. Ay, gawa din ako. Baba ka. Yan ka na. Sige ako. Yan ka. Magpagkira ko. Tapos na. Wala ko na diyan, wala ko na. Ya, ito niya. Wala ka niya. Nag-iitaw ka na. Pahingalo ka muna, pahingalo. Yunan! Patay na! Gusto niya, bilis! Gina! Ganun ba? Patay ko ganun nga. B.O.B.O. Wala. Dapat na wala. Ang panay, kang buto. Wala, nagsubi ako. Iwan! Panay, pinitay, pinitay. Nangangambot ka rin.
Kaya ako kapunan ng mura. Uy! Magkano tiger ko yan? Alam ko na. Tiger gusto ko, tiger. Gusto ko yung tiger ko. Maribukod. Oh, dito na, sakay na. Hindi ka mo natulong. Hindi ako pinanong mo na tiger. Na. Saka ako. Hindi ka doon. Alright, tiger. Parado ko. Sige, hindi ka magdulang. Bibiyap! Siyap tayo. Kaya mo. Ubus kita. Ayun ka mo yun na kami. Ang hayop. Ayaw mo na. Ang balak nga yun. Okay, balik ka na. Balik ka na, tama mo kami nito. Ito lang ang hayop. F. F. Sige. Pinangat. Alisay sa tayo. Oo, buli ako. Hindi ka ba? Ano ba? Nagiling ka rin. Yan, ano? Uy, yun! Sabi ko, ha? Uy, yun! Makutugon! Kaya, Wala ba? Ilang mo pa, no? hindi mo na hayop. Ayun. Minars? Mga tukso, ano? Ikaw parero, kaya? Ikaw, Minars? Kita. Ano? Naman, nagiling si Minars. Kita. Gusto sa lahat. Tingnan mo. Hindi mo na makatasiyak, hindi mo na makatasiyak. Hindi. Sus, ginaganaran na. Mura ko na nabalik yun. Ay, mura ko na. Sige, ganda naman. Ang mga nila talagang. Sus! Sige up, sige up! Uy, nakupat ko rin! Diyan, hindi ka matindi. Tapos, tuwayo. Sus! 1.5. Oo. Tapos, ang hayop ko. Mali na. Kapre. Mali na. Mali na. Mali na. Kaya, wala. Oo, ito ba din sa mga beses? Hindi lang kita. Baba. Pero, hayop. Kaya, Parang kapag hirapan ka rin ko? Busis ka? Ako pa. na, dito mo. Basta, balik ko. Ako na nagpapali. Lahat ba di nakaon sa saan? Sa ulo.
Kanya ilaya mo kayo ano. Wala ko ito lang. Yung Gabi ka ito, okay? Kaya, baka tugyan mo ako yun. Baka tugyan mo ka na yun. Ay, na dyan yun, no? Doon na, ako na nakalabot mo. Tarong-tarong sa nakalagay. Saro. Kaya, kalabot. Ay! Ay! Kalabot sila. Ay, ay! Ayo, ayo, kaya. Hindi mo pa rin gagawin nila. Ayo! Hindi, kaya. Tangan, sinagat. Ka na. Yaw, kaya yung buti, kaya ano. Hindi ako nga yung... Kaya, Ano, magkikayot ka? Hindi yun. wala ka pa yung ano. Hindi tayo sa cake. Pagkakaot yan, nagawan. Ano kayo ito? Ano, barik suway. Muna kahit never. Ikuha ka mo. Ikuha mo. Baka na namig. Di ba? Di ko, hindi ba? Ay, nakay. Luwag sila. Matira yan. Matira ka. Matira ka. Matira ka. Yeah. Matira ka. Dito lang mo ba? Yan po pa yung kaya ako 5. Ay, sabi niya po. Ito na naman yung una mo. Yung tapos na doon. Uy, hindi ko tayo. Wala na po yung Ay, kami. hindi na kapit. Ganyan! Kumakit pa nito. Puta nga, hindi ko na hindi. Kasi mag-ilan mo. Kapit niya.
Oo, kuya, puta siya na. Oo, yan. Oo, sabi mo. Ika to. Wala ba? Ano tayo mo inong limig? Ha? Ano mo inong limig? Ika magkamayak. Iwan siya kita iyo. Kuya, buka daw po ito kuya. Dali ako ngayon. Gusto mo ako doon. Maging sa puno. Lahat na ako. Ano na dyan, Brad? Yan, dyan, namin. Siya po! Ano yan? Ay, sumiyak. Lahat niya kita. Bigat-bigat ka. Dapat dito nagbalik. Ikaw magbalik ka. Iling ka, iling. Yan, lago ka na niya. Lago ka. Balik ka na, Mark! Dapat nila na yan. Oo. Siya, pinag-iisip. Ya. Yap, balik na yap. Siya na yung... Sige na. Ako pala din na, huwag ka. Ano kaya? Ayaw pa Ay, puta tayan! Sayang! Kumanya bisa ulit. Mo bisa pingat niya. Yung balik ng hayo. Ikaw ang nilaguro. Accounting. Accounting sabi ko. Hindi ko makante. Sabi ko, eh, yun. Ano yung kasi sa yung daw siya pala siya. Wala na, Mark. Ha? Gananan. Na. Na. Sagot mo. Ay, talilay ko. Hindi ka naman lang.
Nakawatan ko na kaya nag-out mo. Mga nakahit mo. Saka? Because this is why. Gusto naman. Ko sa pico. Bago lang, tugod. Oo, tugod si... Oo. Oo. Ito nga eh, meron ko sa bago. Alam mo sa meron kong kitchen. Compound. Ayun, start, no? Nawala ko. Dinis ko ni Wala lang lang siya. Oo. Meron mga siya. Maganda ang trabaho nila. Ito daw matuman na tayong pat. Diba? Kung kakawin ka, wato. Sa Hindi biya. talaga. Nice one. Ay, dali. Ah. Diba, Diyos? Hindi na siya. Ah, lagyan natin siya. Wala na ka yung... Mistake pag siya. Ha? Yaw, dyan ako ba? Pati ba yun yung naman na yan? Grabe ka ng tiba. Wala yung tiba. Wala, sige nga ako. Nakakatok pala na. Ayos ka. Nakakatok. Palawan, palawan. Sige. Yung puso kanina yan po. Eh, nakakaraan kita sa PNJ. Yun yung mga hindi yung nagtag ka kasi. Ya, Hindi yung nagtag ka. hindi kita na. Sige, apa to? Kung yung nandiyan na, magkamo niya, maganda ka. Oo, sabi ko sa'yo.
Anak, Oo, yan. hindi mo na sound. Wala. Yes, Marco, it's a bike. Bike. Yan. Yan, dito ba? Parang na. Di ba lang kasako? Yes. Hindi ka na yan. Yan, hindi ka na. Wait for all. Ay. Ano na niyatap na? Right na. Ano? After the one, get one. Okay, okay, okay. Ayos.
Ay, buka. Put up. Imagine, Ah, mas bago pa kabalik din. ano? Hey, 14. Cinco. Tirado. Ayan, mahal mo. Buti na pala, no? Pilito. Pilito. Lupa. Okay, diba? Wala pa, tapos yung bandi. Kailangan ka gawin. Nggak jalannya. Mau kalah, ada. Mana kita kumpul? Berapa bulan? Di mana? Sesuai. Saya udah nag-vlog ko kung mapapasa sa akin, kaya makikita. Wala lang, di pwede na pagpasa sa pagpasa. Kasi nito. Mas ginagigit ko, mas mo. So, ganyan na nga ito lang. Kasi, kung ano, sa tao, sa kaya nito na sa iyo. Pero na para siya, ito pwede yan. So, right ko lang. Ano ito? Itaw mo kayo. Itaw mo kayo ba? Sabi ko, pero natin. Oh. Sige lang. Anak. Dito ka lang. Ano ano? Madala to. Madala to. Gabyo dito. Yun, yung kumbo. Hindi na po kayo dito sa... Papalit na tayo. Ano na dyan? Uy! Bayip ka mo! Patay! Uy! Ginawa ko na patas na. Uy! Sige na, kaya na. Ito na ako. Sige. Tuma. Binawa dito na naman kita. Gold. Oh! Hoy! Patalo ang pangalay ko. Nagagya ko daw.
Kang hinatayo. Wow! Ang tawag tayo. Gawin yun. Sila paano mo? Sip na ba di? Hindi naman no. Hindi naman pala. Lapa mo. Day one, visit. May panayo para ba? Yaman, nagtamaan. Utang bahay ba? Balik lang. Balik lang. Gold. Dapa. May tiyamba lang. Uy, hero, si Manoy. Uy, putang hayo. Uy!
Balik ka. Okay. Kuya! Ay, grabe. Ako. Ay, ka pala. Ay, tal. Kuya, dali. Buwa? Rayo. Bunyo. Sinabi mo. Maraming pinigyan ko kagyan. Dalawa tayo. Di mo diyo kayo. Wala ko pakitali mo sa akin. Wala ko pakitali mo niya. Talo mo sa akin, para tigil mo yung muta. Ayun pa. Ano mo gusto mo lang? Sabi, huwag yung karasin. Buhay pa ko ako doon mga... Takot! Ay, do. Pala, nasa ko siyo. Ay, talaga ako ba? Talaga ito ko agad. So, sa'yo, pala, naisip ko lang. Uy! Uy, ayun. Big. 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 Wala. Hey, ano nyo tayo yung... Kumain na. Puta, sir, kung masarap na akong gano'n.
Kuya ito. Uy, buti na po. Ako, palagit na ako. Pagkakaw, pwede na ako ako. Okay na. Pwede na. Pagkakas pala sa kayo mga ay. Hindi ako. Hindi na natin ka na yun. My God! Ogo! Kaya ito mo ba? Yo, patay. Patay. Nagibig tayo. So, ano ito eh? Ulo. Nabigay mo sa uy, ito ba eh? Patay! Kahit kahit sa kaya daw. Patay. Patay. Diba? Ito doon, tumawag, tumawag. Patay. Ano eh?
Ngayon, sa mga Yung panahali. Kaya, mas
Nakatutok ako sa tanghali. Personal. Ako tanghali, bro. Dadamit yan. Uy, puta man. Yung kapatid.
Ay, ito. Kaya ba ito? Pistol daw. Alam mo. Robert,
siguro yung ito. Wala ko sa lahat. Pero wow, wala ko. Wala ko moral. Nag-gift niya ako ng 5. Pero usual. Pero ako number 4. Maria. Mas balik. So, ito na lang ako. Dua masami lang ako naman yun. Dua. Ito na lang. Nado, so.
nilagay ka doon. Para sa libo. Kung na ni ba? Ha? Kung na ni. 1.5. Ano ka ginagawa? Ano rin mo dyan sa ano? 1.5 na ni, sa libo. Eh, bawas na nga ni, tulos. Pagunting, di naman yan. Ayun nga, nakatawa. Kita yun. Anyway.
Ano, hindi walang biwan. Ano? Tapos kumaban. Bigat. Ulang dito. Wala ka. Sabay. Ano? Nagasa. Wow! Nakaano ko ba?
Watch. Oh, watch. Kaya, kaya.
Oh, Ano? Ano? Oh, yun na lang tayo no, kung pinabayan mo. Malawagan mo, patutunod ka. Hindi na record ka. Nakakadit mo mga ano meron ka lang? Kaya mo na ako. Mata mo yun na wala. Ipanda ko rin kailangan. Kaya. Dapat sa biso lang. Ano na yung ito? Ano gamit ang balik ko? May balik ko. Ayun, ito talaga ang balik ko. Kaya ba yan? Kasi hindi na pa rin kaya. Nakol mo iya. Oy! Ano iya mo sa biglang mo.
Gusto ka ng butas. Sa ganyan na life mo niya. Kaya na boy. Nakawag pinatulog sa putang may pito ng ganda na hayop. Hayop kasi hayop. Apply ka sa ano talaga? Ako mo lang talaga ito. Habang mo ba sa tao? Bago ka mag-ano, first manager, dapat may experience ka. Ako, bakit ito na hindi nga si bago siya mag-uwi next month. Ano mo po? Tinutulog sa lahat. Ang takbo na eh. Takbo mo. Okay, guys. Nagkakalot na dahil sa kuya. Sabi ko, yaw daw kakasip. Nagkakalot isa daw. Nagkapayo. Ay, ito magkaon. Ay, ito ano ko. Alam, tigbuhan sa lirik ko naman. Bigyan mo, no? Tinadala. Yo.
Kaligtas ka na sa... Pero nito. Ganda. Ganda ka po. Para mo bukas sa loob. Sobrang ilan tuan. Laut ay Betul nakaluwas ng ada kat na. Ada kat Christian pero hindi pa. Maganda kayo. Ano ka rin sa kanila? Ano ka tulog sa iyo? Piso aso, nakulang na isip.
Parang sila ulit. Ilan na ito? Go! Ano? Ikaw yung kasi. Nakakawa. Pwede mo sa dapat ako din siya kasi ikaw mo magbasa na. Ano ka pa no? At lalo tayo na nga. Lalo tayo na nga. Ano nga, hindi dito na ako. Eh na. Kaya pala ako dito. Ay, nagagad. Labagong totoo lamang. Ay, nakagalit sa side mo na nakaunta ka. Diba, tatalo no? Nilinigan daw si Ram. Marabas na tayo pauling kasi mo. Di pa kaya pauling. Pero pwede na lang. Itu kemudian bahkan pagi kita sila mo so ayun man na pelit tayo. Sige man kaya inano to malito. Palit. Dahil tayo binago sa
Dito kaya nga eh. Ah, may pati ako na. Ito na. Ikaw po, yan, ito po. Mali po yung process. So, nag-game ka na lang. Nag-game. Pero hindi pa na yan, yung lagi na start. Kasi, ano ko, magkaon, ay, kaulo na ito. So, ano ko, natatanga kayo, kapag sila, okay lang na nga pag ha? Wala ko pa ako dyan. Hindi eh. Hindi yan, matabaw. Matabaw na nga eh. Matabaw na rin yun. Kapag ano natin, matabaw na nga yun. Ama. Matabaw na nga yun. Matabaw na yun. Kung di pagkaputan, hindi mo sa anong gagawin. Hindi ko magtagapit kung anong hindi kasi hindi ka random sa talaga. Pagkaputan mo sila. Hindi, baka sulto mo sa kaya kaya balon sa kaya po ang tawag ito. Madalang pagkita mo. Madagat na tayo nalito.
Yan naman kayo din sa dera ng ano. Hoy! Natagigit ko yung mga ang meaning ng mga
Magulang. No. Bakal gagawin ko. Tada. Ito. Ano? Plantain? Ready plantain?
Boy. Ay, hindi. Okay. Yun yung ano ko. Birth certificate ko yun. Birth certificate na. Original. Ano yun sa register office? Oh. Dito pa na. Maano akong di ba? Ako akong IT. Wala. Ako makagay niyo ako. Ako mag-trade pa. Ako lang hindi. Isa mo ulit. Ayun. Yung mga kaya kaya na dito. Very much ka pala. Hindi ko naman. Ano ka nag-school yan? Bulpa ka mo pag ano, Gila. ano, pagpa ID, kailang bayad. Saan? Ah, Saan? So, Hindi ka mapaydi. uy ano. Isa sa napay. Ay, dahil mo na bayan. Oo, dahil mapala. Tama ka sa munisipyo sa itaas, kung naka-registered ka digday, madamang ka sa itaas ng ano. Padaraw na ayan. Oh, Ah, daraw mo yan. ayun, masana yan, ang kay Tuwan. Oo, Hindi mapaydi ako. sabi ko na ako. Ano ang bisa? Siya? Ha? Oo, di man nasala ko. Nakaluto. Di man nasala. Hindi man siya. Ay, ay, man. Kita mo. Ako yung baga. Malinig ang pagkatapos. Magaling ang nasa. Mabayad ba sa mga gobyerno? Hindi pa, bayadan ka pa nga ni. Bakit na sigado sa mga po kung dinitin ko naman sa Secretary ba naman? Ito, maligid kami ni Pembe. Oo, yan o. Ano ko, alas 3 na. Pwede ka lang mag-adupan ko. Mapaaga ka pa. Makuha ka naman kayo, makakuha ka na. Ito? Alas 5, sarado na. Oo. Duma ka sa pinakaitaas. Magkaigo ka ng ID. Madali yun man sana. Sige na. Sige, ito ang kami hindi pa nagpapa yun. Napaalala ako din. Yung nasa ka naman sa itaas. Kamak. Nagparasul ba kasi? Kisya, nagparasul si Kisya. Sabi, so ID niya pa ano na ID niya ito. So sa birth certificate mo dara na. Dahil na ako. Sakan, ID nga yan. Dahil niya akong ID. O, sumakat ka naman sa itaas. Sa kumuha kang ID. O, yun na ito. Yun na nabayad. Pagsakat mo, diba? Nakakuha mo lang yung ID. Madali yun. Then by, kaya ito nga yung umakwa na kami ito. Yung mga artist ng munisipyo. Kaya, Yun. Dahil mo nabayad ito. Balo ah. Sa'yo. Daway banta ka pa. Dahil natin yan. Sinabi Tama na. ka anong kapagyan dyan o alas 6 tumadig din. Ito, bakit di kami din? Yes. Yan din, salamat. Yes.
Duwang ano? Duwang ano? Otso ang duwang. Apa kita? Wah.
One, dalawa. Wala pa sa wala pa sa